Sa mga nagtatanong kung totoong pera ba yung Picoin, the answer is yes. Dahil ang value po ngayon ng isang Picoin is 98 pesos. Marami pa nagre-request na ibalik ko daw yung cellphone giveaway. Kaya bumili ako ng 3 gadgets na ipamimigay ko po sa mga subscribers and viewers. So meron tayo dito ang 2 brand new cellphone and isang tablet. At mas padadaliin po natin yung mechanics para makasali po lahat. So ang gagawin nyo lang po is manonood lang po kayo ng mga videos ko at magko-comment lang po kayo sa bawat videos. So ang gagawin ko po is pipili tayo ng winners sa comment section. Meron po tayong 200 pesos GCash giveaway for every video. Wow. So para makasali po kayo, hanapin nyo lang po yung mga keywords na babanggitin ko sa video at mag-comment lang po kayo about sa application na i-review natin. So yung mga keywords po na mahanap nyo at screenshot ng comment, isend nyo po yan sa email ko, missjenvlogsgiveaway@gmail.com. So yung prize mechanics po natin, for every keyword, 50 pesos GCash reward and another 50 pesos po sa comment. Total of 200 pesos GCash giveaway. Hello Gen Zs! Welcome back po sa aking channel. So bago tayo mag-start ng tutorial sa free earning app, i-announce ko lang po yung live raffle draw natin ng cellphone and tablet giveaway. So magla-live raffle draw na po tayo this week. Abangan nyo po yung announcement namin kung kailan yung exact date and exact time. So dapat po present kayo sa live, lalo na kapag napili po kayo sa live raffle draw. So kapag hindi po kayo present, pipili po ulit kami ng another winner. So in this video, gagawin ko po ng tutorial yung Pi Network dahil marami pong nagtatanong sa akin kung ano ba yung Pi Network at paano ba kumikita dito. So, I decided na gawin to ng tutorial. I-explain ko kung ano ba yung Pi Network, paano ba tayo kikita dito ng libre, paano ba mag-KYC at paano ba tayo makakapag-cash out. Actually, itong Pi Network po is ginawan ko na to ng video tutorial 4 years ago. So, kung isa ka sa nakapanood ng video ko na yon, for sure kumita ka na dito sa Pi Network. Kaya stay with me until the end of this video. Sa mga nagtatanong kung totoong pera ba yung Picoin, the answer is yes. Dahil ang value po ngayon ng isang Picoin is 98 pesos. So pag-usapan muna natin kung ano ba yung Pi Network. Pi Network is a blockchain-based cryptocurrency project that aims to make digital currency mining accessible to everyday users through mobile app. Unlike sa mga traditional cryptocurrencies like Bitcoin na nagre-require ng powerful hardware mining, ito pong Pi Network allow users to mine Pi using our smartphone na hindi nangangailangan ng energy consumption. At ang maganda pa dito is wala po tayong ilalabas na puhunan. So libre tayong makakapag-mining ng Pi. O diba, sobrang ganda na tong Pi Network. Magmamine lang tayo using our smartphone. Actually, wala tayong ibang gagawin kundi pindutin lang yung mine and then pwede na tayong mag-offline. So ituturo ko sa inyo step-by-step process kung paano tayo makakapag-mine. So ang pinakauna po natin gagawin is i-download po yung application ng Pi Network. So available to sa Google Play and I think available din po ito sa App Store. Check natin kung available sa App Store. So check ko dito sa phone ko. So available naman siya sa App Store. So para sa mga Apple users, pwede nyo pong i-download yung Pi Network. So once ma-download natin yung Pi Network, so open natin yan. Pakita ko muna sa inyo kung magkano na yung namamine ko
dito sa Pi. As you can see, ongoing po yung mining ko dito. Wala po akong tinatap dyan. So, ang gagawin lang natin is i-start lang po natin yung mine and then hahayaan na lang po natin yan. So, kahit offline tayo, basta nakapag-start tayo mag-mine, dire-diretso po yung pag-mining natin dito sa Pi Network. So, yung mga nag-mine 4 years ago at marami silang na-mine na Pi, ang laki na po ng value nitong Pi ngayon. Actually, naghintay sila ng 4 na taon para ma-cash out yung Pi na na-mine nila. Kasi recently lang po na-list yung Pi coin sa mga exchanges platform. So, mamaya ituturo ko po sa inyo kung saan natin pwedeng i-cash out to. So, para sa mga wala pang Pi Network, ito yung gagawin natin. Pagka-download po natin ng application, pwede tayong mag-login dito using Facebook or phone number. Next naman is we need to enter a valid email address. Dapat po na-access nyo yung email address na ilalagay nyo dito. Ayan, and then itap nyo lang po itong next button. Then after that, we need to create password. Kailangan po 8 or more characters, at least 1 digit, 1 uppercase, and 1 lowercase letter. After natin mag-create ng password, ang next step po is we need to set up our account. Ilalagay po natin dito yung ating first name, last name, and magka-create tayo ng username. Take note lang po ha, kailangan po yung name na ilalagay nyo dito is yung name na nasa valid ID nyo kasi mamaya kailangan po natin mag-KYC. At kapag hindi tayo nag-KYC, hindi po tayo makakapag-cash out dito. And the next step, pwede tayo maglagay dito ng invitation code. Actually, optional lang to, pero I recommend na maglagay kayo ng invitation code kasi tataas po ng 25% yung mining rate natin. So, sayang din yon, mabilis tayong makakapag-mine kapag naglagay po tayo ng invite code. So, feel free to use my invite code. Ilalagay ko po yan sa description box below. After natin matapos yung process sa pag-register, ayan, ang gagawin po natin is mag-start na po tayo mag-mine ng PiCoin dito. Ang gagawin lang po natin is ito-turn on lang natin itong mining. So, ito-tap lang natin itong button ng mining and that's it. Automatically, nagmamine na po tayo dito. So, itong account ko na to is bago to kasi nga gusto kong ipakita sa inyo yung step-by-step process simula sa registration, sa pag-mine, hanggang sa pag-cash out. Kaya gumawa ako ng panibagong account para mapakita ko po sa inyo yung process. As you can see, kapag bago ka pa lang dito, talagang mabagal yung mining. Pero yun nga, hindi kasi ako naglagay dito ng invite code. Baka ma-detect ng system na nagsa-self-referral ako. The question is, kailangan ba nating mag-invite ng friends dito? Actually, kahit wala kang referral, pwede kang mag-mine dito. Or pwede kang kumita ng libre. So, wala tayong ilalabas na puhunan sa mga nagtatanong kung kailangan ba nating mamuhunan dito sa Pi Network. 100% free lang po yung pag-mine natin ng coin dito. At ayun nga, yung invite dito or referral program is optional lang yan. Pero, kapag meron kang referral, malaki rin po yung benefit nun. Kung meron ka may invite ng family members mo or friends, ang maganda doon is makaka-earn ka ng PiCoin plus may increase yung mining rate natin kapag meron tayong referrals. So, optional lang yan kung gusto mong mapabilis yung pag-mine mo dito sa Pi Network. Ayan, makikita nyo naman dito, wala akong referral. So, 0 yan. Para makita nyo lang po. Pero yun nga, kahit wala akong referral, nakakapag-mine pa din ako dito sa Pi Network. So, bigay ko po muna yung first keyword natin para sa ating 200 pesos GCash giveaway. Yung first keyword po natin is PiCoin. So, after natin makapag-start ng mining, the next question is, paano ba tayo makakapag-cash out dito? Isa sa requirement para makapag-cash out po tayo ng PiCoin is kailangan po natin makomplete yung mainnet checklist. Itap po natin yung 3 lines dito sa may upper left side. Ayan. And then, itap lang po natin itong mainnet. Actually, marami nagtatanong sa akin, paano daw ba mag-KYC sa Pi Network at paano daw ba makapag-cash out? Kaya panoorin nyo po hanggang dulo itong video natin. So, ito yung mainnet checklist. Makikita nyo po yan dito. Top natin yan. This is a requirement para makapag-cash out tayo ng PiCoins dito. So, dito sa mainnet checklist, merong step 1 hanggang step 9 na kailangan po natin i-complete. Pero sobrang dali lang pong makomplete nito. And by the way, meron pong deadline yung KYC. Dapat po makapag-KYC kayo hanggang March 14. So,
So, yung first step is we need to download Pi browser app. Itatap nyo lang yung start. Ayan, and then sign in to Pi browser. Mare-redirect tayo sa Google Play if you're using an Android phone. Ayan, open natin itong Pi browser. Ayan, once na ma-download na po natin itong Pi browser, balik ulit tayo doon sa mainnet checklist. Ayan, as you can see, completed na po natin yung first step. Next is magka-create po tayo ng Pi wallet. So, start lang natin yan. And mare-redirect ulit tayo sa Pi browser. Ayan, ang gagawin lang po natin dito is mag-generate tayo ng new wallet. Kapag ka nag-generate tayo ng new wallet, kailangan po natin i-copy itong passphrase. Kasi ito yung magiging password natin kapag ka nag-unlock tayo ng wallet. So, save lang natin yan. After that, kailangan po natin i-enter ulit yung 24-word passphrase natin dito. So, ayan, nakapag-create na tayo dito ng wallet. So, ito yung wallet address po natin. So, pwede natin yan i-copy. So, completed na natin yung step 2. Next naman is, i-confirm po natin yung Pi wallet. So, tap lang natin yung start and enter ulit natin dito yung ating passphrase or you can open it using your fingerprint. Ayan. So, welcome to the Pi testnet wallet. Itap lang po natin itong continue. Ayan. Habang naghihintay tayo dito, sasabihin ko na yung second keyword natin. So, yung second keyword po natin is Pi wallet. So, nag-test na tayo dito ng Pi para ma-confirm lang po yung wallet natin. So, balik na ulit tayo doon sa checklist. Ayan. So, completed na natin. Confirm na po yung Pi wallet. Actually, etong step number 4, pakita ko na lang din po sa inyo. So, pwede nyo tong gawin. Pwede kayong mag-automatically lock up ng portion ng transferable balance nyo. Pero I recommend, mas maganda kung 25% lang and up to 2 weeks lang po yung ilalock ninyo. Kasi kapag ka nag-lock kayo dito ng 6 months, 1 year, or 3 years, ibig sabihin, hindi nyo po mawi-withdraw yung Pi coin ninyo. Maghihintay pa kayo ng 3 years bago nyo po yan ma-withdraw. Kaya I suggest 2 weeks lang po yung lock-up duration nyo. Next is magsasign tayo ng acknowledgement to receive token. So, start natin yan. Pwede natin basahin itong acknowledgement. Scroll down natin. And ang gagawin lang dito is itatap lang po natin itong I accept. Then, enter natin dito yung 24-word passphrase natin. After that, itap lang po natin itong sign. Ayan, so ganun lang siya kadali. And yung last naman, so eto na yung KYC. Dito na tayo sa step 7. We need to submit our KYC application. So, sa mga nagtatanong kung paano ba mag-KYC dito sa Pi Network, kailangan mo munang kumpletuhin yun nandito sa checklist. Mag-i-start ka talaga dito sa step 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Ayan, hanggang sa makarating ka dito sa 7. And nakita nyo naman, sobrang simple lang po ng ginawa natin. So, follow nyo lang po yung ginawa natin kanina. Ayan, dito sa KYC application, tap na natin yan. And mare-redirect po ulit tayo dito sa Pi browser. Ayan, kaya lang hindi pa tayo pwedeng mag-KYC dahil hindi pa available yung slot this time. So, stay tuned. You will receive an invitation as soon as one becomes available. Kailangan daw nakapag-complete tayo ng at least 30 mining sessions before you can apply for KYC. So, dapat 30 sessions tayong magmamine para makapag-KYC po tayo. So, sa mga baguhan po, ganun talaga. Kailangan mo maghintay. Kailangan mo maging active para makapag-KYC ka dito sa Pi Network. At doon naman po sa mga naging referral ko 4 years ago na meron na pong Pi Network. So, ganun lang yung gagawin natin para makapag-KYC tayo. Share ko lang yung ginawa ko dito sa KYC. So, kailangan mo mag-prepare ng valid ID, passport, driver's license. I'm not sure kung pwede rin yung PhilHealth, so hindi ko kasi na-picturean or hindi ko na-screenshot yon. And after that, mag-open yung camera natin and susundan lang natin kung ano yung sinasabi. Actually, tatapat mo lang ng ganyan yung cellphone mo and then titingin ka sa side, ganyan, and then up and down. So, ganun lang. And ayun nga, pipicturean mo yung ID mo at i-upload mo habang ginagawa mo yung KYC. So, sobrang dali lang ng KYC process dito at hihintayin mo na ma-approve yung KYC.
KYC. Take note lang po, dapat magkaparehas yung name natin dito sa Pi Network at yung name natin sa valid ID. Kasi kapag magkaiba yan, hindi po ma-approve yung KYC natin. Pakita ko sa inyo dun sa isang account ko na na-complete ko na yung KYC at approve na rin po yung KYC ko. Ayan, so ito talaga yung pinaka-account ko dito sa Pi Network and this is 4 years ago na po. So dito sa checklist, as you can see, completed na yung KYC application ko and approved na rin po yung KYC ko. So sa step 9, ito na yung hinihintay natin, migrate to mainnet. Actually, meron nang nakapag-migrate ng PiCoin nila sa mainnet. Once na ma-migrate mo kasi yung PiCoins mo, pwede mo na yan i-transfer papunta sa Pi Wallet and then pwede mo na siyang i-exchange sa mga exchanges platform na listed yung PiCoin. So kapag ka-approve ka na sa KYC at pwede na tayong mag-migrate to mainnet, ayan, itatap lang po natin itong transfer. So as you can see, nare-redirect ako dito kasi yung status ko dito is in queue pa. Ayan, congratulations dun sa mga nakapag-migrate na before kasi sila yung mga nakapag-KYC na last year. Unti-unti na migrate po nila yung PiCoins nila. Kaya nung na-list po yung PiCoins, nakapag-cash out na sila at nakapag-exchange. Dun po sa mga referral ko, 4 years ago, check nyo po yung Pi Network nyo. Baka meron kayong mga na-mine dun na Pi and mag-KYC lang po kayo para makapag-transfer kayo ng PiCoin at ma-exchange nyo po yan into real cash. Ayan, available po sa OKX and BitJet yung PiCoin. So, dun po natin pwedeng i-exchange yung PiCoin natin. So, dito sa OKX, ayan, makikita nyo po kung magkano yung equivalent ng PiCoin to US dollar. So, ang equivalent po nito is 1.7 US dollar. O, di ba napakalaki? So, for example, kung matatransfer ko po itong transferable balance ko na 377, actually, ito yung pinaka-sure na mapipayout ko po dito. So, yung 377 PiCoin ko na transferable, kapag ka-in-exchange natin to sa rate ngayon ng PiCoin, which is $1.7, ang makukuha ko po is $640 times 58 natin. So, as you can see, ang pwede ko pong ma-payout is 37,172 pesos. O, diba? Hindi na masama yun. Itong 37,000 is kinita ko lang yan ng libre dito sa Pi Network. Gagawin ko to ng next tutorial kung paano tayo makakapag-cash out step-by-step process. Kasi this time, hindi pa ako makapag-cash out dahil hinihintay ko pa yung migrate to mainnet. Meron sila dito ang announcement. Ayan, complete KYC and mainnet migration by March 14, 2025. So, let's see kung makakapag-migrate tayo sa March 14. Kapag nakapag-migrate tayo, ibig sabihin, pwede na po natin ma-transfer yung PiCoin natin papunta doon sa Pi Wallet. And from Pi Wallet, i-exchange po natin yan sa OKX.com. O diba, kahit isang coin lang yung mamine mo, kikita ka dito ng nasa 98 pesos. Pero nung nakaraan, itong PiCoin is tumaas siya ng 150 pesos sa isang coin lang. At ayun nga, ang maganda pa dito is wala tayong gagawin na effort. Itatap lang natin yung start mining at makakapag-mine tayo kahit offline. Yung last keyword po natin for today's video is crypto. So, this is the end of our video. Thank you for watching and see you in our next video.